po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Ayan, magandang hapon mga kalingap. Ngayon po may nadaanan po kami dito sa may tabi ng Technological University of the Philippines. Malapit po sa SM Manila. So kakausapin natin sila tatay at saka si nanay. Magandang hapon po. Magandang hapon din po. Ano to? Dito kayo nakatira? Ano po, pag Sa hapon po, naglalagay na kami ng dito. gabi, hindi na po kami natutulog. Dito na kayo natutulog. Tapos paano pag umuulan? Pag-araw, pag umulan, dito pa Dito rin. pa rin. Basta Naglalagay na nangyayabong lang. lang kami. Hindi ba kayo sinisita dito ng mga pulis? Po, nagpaalam naman po kami dyan sa kapital. Po rito, barangay. Bakit po kayo na nandito? Kung tutusin po, may bahay po pa sana kami dito. Kaya may bahay po kami. Saan? Sa Intramuros po. Ang naging problema po, nitong pandemic, syempre po, na walang kami parehas ng trabahong mag-asawa, wala na kami pambayad sa paupo sa bahay. Tapos pinalayas na kayo. Nalayas na kami. So ngayon wala kayong trabaho. Wala po. Wala po, nangangalaka lang. Kalakal siya. Tapos ikaw, Ako, naglilinis ng kalakal niya para maibenta ka ng Minsan, nangihingi kami, itong lalagay namin. PWD Sa puyo, po. pinaka-duty. Ma'am, sir. Trabaho mo dati na. Ako, tindera po ako sa tindahan ng pagkain. Ano pong ano, bakit PWD ka? Anong, Ano po, pilay po ako. ah, May baby kayo? Wala po. Wala po. Mahirap po mabuhay sa kalsada pag may kasama kang bata. may anak kayo? Wala po, wala po. Ah, wala. Ako po, paluliti ako. Taga? Paluliti siya. Taga Leyte. Ako sama. Taga Samar. Dito lang. Nangupahan kami nung hindi pa nagkaka-lockdown. Nangupahan po kami rin sa may Intramuros. Ngayon, nung nagsimulang magka-lockdown, nawalan po kami ng trabaho parehas ng kasawa. Pinalayas po kami sa inupahan namin. Kaya lalo kami kami. Bakit hindi lang po kayo umuwi ng probinsya? Mahirap pa ho, wala pa ho biyahe. Tsaka ang biyahe po. So, May may biyahe na po sa pa Samar. Kanya, pagka wala Banpo. kami, nangihingi kami ng konting barya para makapagbili kami ng pagkain. pagkain. Lalo, pag matumal ang kalakal, yung mga mineral ba, Ay, oo. ano pa yan? nakatira dito? Ano pa? Bali, 1.5 years. 1.5 years. Dito lang, ulanin kayo. Opo. Dito na talaga kayo nakatira. Oo. Ay, grabe. Tapos ngayon, pag umuulan, Oo, paano pag malakas ulan? Saan kayo Oo. Ito pupunta? pa Ito rin. lang rin po. paano kayo nakakakain? Minsan, ngayon, maghapon, wala talaga. Saan naliligo? Naliligo, meron kami pinaliliguan. Meron po kami pinapaliguan dyan na bukal na, ano siya, Yung sa bukas Manmul. na, ano, Minsan sa Maynila. Maynilad. Ayan, Binubuksan ko lang. mga kagapay, kalingap. Kala ko may baby kayo. Si nanay at siya si tatay, Tobong, Samar at Tacloban, no? So napansin ko karamihan talaga sa mga homeless dito sa Manila, mga taga Samar at Tacloban. Siguro dahil din sa laging binabagyo ang Samar at saka yung nangyari nga sa Tacloban, yung iba ay nagpagsapalaran dito sa Manila. So yun nga, mahirap din kasi yung buhay dito sa Manila, mga kagapay. So nakikipag-anuhan na lang po sila, nakikipagsapalaran ng kahit gaano kahirap. Doon ba sa inyo sa probinsya nyo sa Tacloban, may lupa ba kayo doon na pwedeng pagtanim? Sauna ako, ito, pangalawa ko siya. Sauna akong asawa, nangamatay akong nag-Yolanda. Namatay nung Yolanda. Yung sauna kong asawa, tatlong kong anak, saka asawa ko namatay. Ngayon, kaya ako napapunta rito sa Manila, itong
2014 na itong nagkaroon ng evacuation dito sa Juan. Sinama kami dito sa Manila. Para dito kami ibigay. Kaso nga lang, nung nagpasabi na ang DSWD, nagbalik na sa probinsya, hindi na ako nagsama kasi parang masakit pa sa akin yung nangyari nung pamilya ko. Mga pamilya mo. Kaya lang, nagbakasakali ako dito, nakipagsapalaran na rin, pero walang nangyari sa akin. Mahirap din, lalo na ngayon, nagkapandemya Nagkaroon ako pa. ng trabaho. Nung mga lockdown, natanggal din ako, wala rin trabaho ko. Anong trabaho niyo dapat? Construction. Construction. So yun po mga kalingap yung ano ni tatay. Pero ngayon wala silang kasama dito na bata. So dito na lang daw sila nakatira ng sobrang isang taon. Po. Sa pangangalakal niyo po ba, mga magkano ang kinikita niyo? Minsan 50, 100, 150. Kasi na yun, 150. Araw. Kasi wala naman akong kariton. Kung may kariton May yan, kariton sana, mas malaki. Ay oo, walang wala kariton. naman nagbibigay sa amin. Mhm. Kami nangangarap kami na magkaroon ng kariton. Kaso wala. Ayan. So sana po may magpaabot ng tulong kila tatay. Maganda sana kung munting ano no, yung Kung dadalhan po namin kayo ng groceries, paano kayo magluluto? Halimbawa. Halimbawa, grocery, makakapagluto naman po kami sa Madali lang po yun, sa lata lang. Sa lata lang, makakapagluto. Mhm. Then kung halimbawa laki, mainit na po lang ang nakapatniat. Hihingi lang kami sa 7-Eleven, laki. Kasi nagbibigay kami ng mga groceries. Apo. Oo. tsaka munting bigas. Oo. Saka munting bigas para sa mga katulad ninyo po. Naglalakad-lakad po kami sa kalsada kasi naghahanap po kami na pwede namin mabigyan. Ayan. Maganda kung may magano sana may tutulong, magandang bigyan to ng ano, pang puhunan lang naman. Halimbawa po ba na may magbigay sa inyo ng pangpuhunan ninyo? Ano ang gusto ninyong pangunang tawag dito? Pwede nyong gawin? Anong pwede nyong ibenta? Siguro po, magtinda-tinda po ng Kape. kape, tinapay, yan Lucky Me. Dito kaya pwede yan? Opo. Pwede po. Ay, Pwede naman po kami magpaalam dyan. Pwede naman po kami magpaalam dyan sa barangay. Mm. Kasi ang sabi ng barangay, okay lang natin marima rito. Huwag lang magkalat. Huwag lang magkalat. Panatiling Malinis. Oo. At saka Yun. ayaw nila ng marami. Yung marami mamantay rito, yun ang ayaw ng barangay. Kasi Okay. nga, nababawi yung ano. Sa totoo lang sa umaga kasi rito si Kapitan ng Gagawad, sabi namin. madalas tinutulungan namin, kagawad kami doon. Oo. So yun lang din yung ano, kumbaga magandang ginagawa niyo, i-supportahan din yung barangay kasi yung iba rin kasi nagkakalat pa tapos kung saan pa nagtatapon ng tae. Kaya pero bata, Oo. lalagyan na kung saan. Marami din ganyan, hindi marunong din maglinis. So yan po, sana po may makatulong din po sa inyo. Baka gusto nyo rin po manawagan sa ating mga kababayan na nanonood kasi may lalagay to sa ano natin. Baka may magbigay ng puhunan nyo kahit munti lang. Ikaw tay, baka gusto mong manawagan. Ngayong gabi, mga kaibigan po, ako po'y nananawagan na tumaputok po sa inyong mga puso na kami po'y matulungan kahit po sa isang kariton lang, magamit lang po namin para sa pangangalakal o paghahanap buhay. Yun lang po, maraming salamat. Magkano ba yung kariton tay? Kasi wala din akong idea sa kariton. Sa kariton po kasi, nagtanong-tanong na po ako, nasa 4,000. 4,000. Maganda na yun. Maganda na yun. Yun ay binibili sa
buo na yun, binibili na lang dyan sa Tondo. Sa Tondo. Yung binibili. Ayan, so yun po mga kalingap, kagapay. May nabibili pong kariton na sa 4,000 daw, binibili sa Tondo. Ayan, so sa mga gustong magpaabot po, ayan, mayroon na po tayong kumbaga presyo ng kariton. Anong barangay ito? Ano to, barangay 663 ba yun? 663. Basta dito po ito sa malapit sa TUP. PNU. Oh, PNU. opo. Gilid Yan. ng PNU. Si ate, dito mo ba siya nakilala? Dito na lang din sa Maynila. Kasi Ayun yan ako po. dati tambay-tambay sa So dito po sila mga kalingap sa labas ng PNU. Malapit sa sa SM Manila. Doon lang din yung SM Manila. Kaya wala ka bang abutan natin ng munting tulong si ingay. Ayan tay, ito muna yung iaabot ko sa iyo na munting tulong na tay. Sana may magpaabot din ng tulong sa iyo. Kasi ngayon wala kaming dalang bigas. Hindi pa kami nakapamili. Hapon at saka galing kami dyan sa may Quiapo. Di bali po pag kasi may groceries kami, pag nakapamili kami, bibigyan namin kayo, reserve namin para sa inyo. Balikan na lang namin kayo dito. Anong oras po ba kayo nandito na madadat na namin? Alas 5 nandito na kami. Andito na kayo. Sige po. Mga 4 to 5 na Sige po. Para nagkakatita ko nito. para masigurado namin na madadat na namin kayo. Kahit na madaling araw, sigurado pa rin. Sige, baka bukas makadaan ka ulit kami dito. Maraming salamat po sa inyong naiabot. Ito po ay malaking tulong na para makakain ngayong gabi. Opo. Ayan, maraming salamat din. Pasensya na po sa abala kung namin kayo dito. Malay nyo yung pag-interview namin sa inyo maging daan pa na magkaroon kayo ng kariton. Kasi tulad din ni nanay dyan sa Quiapo, ayan, may tumutulong din sa kanya, nagpaabot ng tulong. So malay nyo kayo rin mapabutan namin ng tulong sa yung mga kababayan natin. Ayan, so maraming salamat. Ayan po mga kagapay, kalingap, sana po may makatulong din po kila tatay magpaabot ng tulong. Nick po, Nick. Nick. Mick. Anong pangalan niyo, Nay? Nanay Aubrey. Nanay Aubrey, siya si Mick. Ayan. So ngayon po mga kalingap, sila po ay nag-ano lang din. Wala silang anak dito. So silang dalawa lang magkasama. Oo. Maingay. Lang yung sabi ito, manipis na plastic to, tapos pinagtagsi-tagsi, may mga tali yan. So mahirap din na yung kalagayan ng ganito. Kita mo to, ganito yung mga Na natutulog sila sa ganitong bahay. Ayan po mga kasama ko. Ayan. Ayan po, maraming salamat. Sana po may magpaabot ng tulog sa kanila. Ayan, bye-bye. God bless po mga kalingap. napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share na walang paa, walang kamay. Kakakari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo kuya? Para. Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos yun ay ilis kahit pa. sino po ang kasama niyo dito?